tayong Friday. Sa Linggo, nasa Isabela kami. Magla-live ako, nasa Isabela kami. Meron kami service doon. Mga 12 peraso gagamutin ng tao. Sa Linggo. Yung gamutan po natin hanggang March 21, 22, 23, 24, 28, 29, 30, 31. Yun na po yung ending ng gamutan. April 11 na po ako magagamot. Kung gusto niyo pumunta po, itong March, pumunta na kayo ng 21, 22, 23, 24, 28, 29, 30, 31. 8 araw na lang po ako magagamot ng March. Simula sa 21, 22, 23, 24, 28, 29, 30, 31. Yan. Maraming salamat po sa mga nagpa-follow at nagla-like yan at nag-share. Thank you so much po sa inyo lahat. Tapos, bago tayo matapos itong buwan ito, mag-healing water tayo. Kaso, huwag kayong healing, nagagaling kayo. Puro tayo pagpapatawad. Pagkabuhay ni Papa Jesus, mag-healing water na tayo, pwede na kayong humiling. Huwag lang manalo sa loto. Hindi tayo pagbibigyan. Ang hiling natin na malayo tayo sa dilubyo, tandaan nyo, dumarating na yung pangitay na sinasabi ko sa inyo. Yung mga dati pa nakasubscribe dyan sa YouTube channel ko, alam nila yan, dati naglalabas ako ng pangitain. Kaso, hindi pa sumabla yung pangitain ko nakaraang taon. At yung bago pa yung, ano ba ito, pandemic. Ngayon, di rin naman sasablay, nangyayari na. Yun, hindi po yung panakot. Kaya yung kung maghula-hula, dahil kung magaling ako manghula, ako nang unang nanalo sa loto. Ang akin lang, hindi ko po kagustuhan yung pangitayan na yan. Ipinagkakalob lang ni Christian dahil para manalangin po tayo at magdasal. Antayin nyo po, pagkatapos po ng mahal na araw, pag tag-ulan na, magsisimula na po ang lahat ng mga dilubyo. Kaya magdasal na po tayo. Mag-ipon na kayo ng mga bigas pagkain, tuyo, sardinas, Lucky Meat. Mahirap ito lumabas ng bahay. Wag lang sana sa Pilipinas, patay tayo. Pero halo-halo po yan, walang pinipili. Taon-taon naman, umulan. Ang masama nga lang lagi nakikita ko sa pangitain ko, pag nagdarasal ako, ayaw ko na talagang alala, ayaw ko na ilagay sa utak ko. Maraming tubig, maraming mga bahay, maraming building na mawawasak, may buhugay yung lupa dahil sa sobra yata ng pagkayanig at pagkabagsak ng tubig. Siyempre yung bahay po masisira. Kaya magpatawad na kayo. Huwag nyo naisipin yung kapitbahay nyo nangungulam sa inyo. Ayan nyo, kasama siya dun. Ayaw nyo. At least nagpatawad na kayo. Kaya magpatawad na kayo. Huwag kayo isip ng kapitbahay nyo. Ayan nyo, pag kinukulang kayo ng kapitbahay nyo, bubulungan ko kayo. Sasabihin ko sana kung sinong kapitbahay nyo. Pero ayaw ko pa yung magsasabi ng hindi naman totoo eh. Na-stress na kayong pasyente, na-stress pa lahat. Kaya, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. Naka 1,238 na po tayo sa bago natin Facebook page ng Alipin Ama Jesus Nazareno. Sa 428 na po yung nag-like. Thank you so much po sa lahat. Yan, maraming salamat po dyan sa bago natin. Healing water natin, mag-announce po tayo ha. Wala pong hihiling sa healing water. Pagpapatawad. Kasi panahon ni Papa Jesus na pinaghirapan. Tapos healing tayo pagkagising niya. Tapos pag healing po natin, siyempre, unang hilingin natin, malayo tayo sa panganib o anuman dilubyo. Pangalawang hilingin natin, salamat sa buhay na ito, dumating man ang pagsubok, COVID, buhay pa tayo, pinakamaganda regalo. Ikatatlong hilingin natin sa kanya, yung mga anak natin, makapag-asawa ng matinong lalaki o matinong babae, mamahalin niya ang anak natin, at mamahalin niya yung pamilya niya at pamilya tayo at pantay-pantay. At yung magiging apo natin, makapagtapos mag-aral, magandang buhay, kung manamayapa na tayo, edi wala na tayong obligasyon. At least maayos na po sila. Siyempre, hindi lang po yung pamilya natin, ipagdasal din natin yung mga kapitbahay natin, yung mga nainggit, sana umasenso sila, maging maayos ang buhay nila, at huwag na silang magalit sa atin. At yung mga presidente natin, ipagdasal din natin, maging maayos ang kanilang isip at puso, matupad nila yung batas na pinangako nila, tapos yung mga lahat ng mga nagtatrabaho sa gobyerno, pulis at sundalo, gabayan sila at magharing kapayapaan sa kanilang puso at isipan, at ganoon din sa bunsang libutan. Pag konti lang pinagdasal nyo, konti lang biyaya nyo. Kailangan marami. Para pati yung lahat
Maraming salamat po sa inyo lahat ha. Yung mga nanalo po ng ano dyan, kwintas, nandyan na po lahat sa kanila dumating. Maraming salamat po. Una wala na. Sandal te. Balik natin sa Marites po itong mga ano. Ito lang naman sakit ni ate. Itong ano, dilat niya mata. Check natin muna te. Check. Buli. Relax lang. Kung ano, sabaya. Masakit pa rin. Hindi na masyado. Ito lang ito. Madali lang ito. Ito lang ininggan niya. Sige. Humiga ka doon. Sabay-sabay na rin yan. Chard, ilagay mo muna siya. Inom ka muna tubig. Te. Ano niya, tuhod niya, gagamitan namin ng vice grip. Kasi masyado mataba si ate. Hindi ka siya yung vice grip dyan, yung yabi tubo. Sige ate, diretso. Ano pa karamdam kaya? Maayos ang pagkagalaw ng hangin mo? Diretso. I-ano siya. Tigil. Hindi, huwag mo tigil. Normal mo lang, te. May mens ka wala? Oh. Tapos pagkatapos mong ginanon, igano mo agad card, ha? Pagkatapos ng iganon, tapos igano mo agad ka. Iibo ka pa na konti, te. Huwag ka naman yatin, hindi na kayo talaga. Okay. Okay. Tingnan mo, te, oh. Laki ng hita mo, te. Kumakawa-kawa ka, no? Wala. Natilong ko. Tama na. Teka lang. Ganun mo card. Iba. Ibaba mo. Sige, tingnan natin ulit. Okay, tama na. Okay. Eto. Hindi na. Gano'n pa. Gano'n. Ipag mo lang. Gano'n. Pumasok lang. Madali lang yan. Kabilang doon tayo. Lipat tayo. Matinding house na ito eh. Okay. Asay ka sa mga nagawa sa'yo. Paala ka ng pamirinay sila. Ay, teka lang pala. Masak wala. Sige. Sige, tulak. Char, tulak. Okay. Wala na. Wala na sa atin. Wala. Wala na. Kaya mo na yung charge. Balik ka na doon, te. Tayo ka muna. Dandalan, te. Ilakad mo muna, te, ng dalawang ganun lakad, te. Sige, te, ilakad mo, te. Ilakad mo, te. Diretso, te, ilakad. Tingnan mo yung tuhod mo, te. Hanggang doon sa may CR, te. Maglakad ka. Ha? CCR ka na? Ah, kaya. Kala ko CCR na siya eh. Ano pinagkaiba, te? Magaan na. Yung buto mo, te, dislocate lang siya. Oh, ipit ugat lang. Ipit ugat tawag dyan, te. Dislocate lang siya ng konti kaso naipita na gano'n. Mamaya na yan, doon muna tayo nag-focus sa tuhod eh. Kanina tinuturo mo lang, sakit lang ang tuhod eh. Taas na punta naman tayo sa baba. Ah, bumaba na yung sakit. Hindi, general talaga lahat yan, te. Di salamat, di ba? At least, tanggal na agad. Kita mo, napagod kami, ha? Alaki na pa naman ng pata mo. Ibig sabihin, masarap magluto ang asawa mo. Hindi yata nagluluto. Kaya, masarap yung kumakain kaysa hindi kumakain. Yung anak ko nga, payatas eh. Kailangan pang tutukan. Tutukan ng pamalo para kumain. Okay na. Tama na ito, po ka na para ma-alignment ka na. Ikaw kuya, anong pakaramdam mo naman? Anong pinagkaiba mo? Gumaang na.
Wala nang sakit doon sa may daliri mo. Ikaw nang pumisil. Yung pinisil ko kanina. Wala. Hindi ka tulad kanina. Hindi ka na ma-stroke. Hindi na ma-stroke yung anak mo, te. Kasi okay na. Subukan mo miga pala rito na walang unan. Di ba sabi mo hindi mo nasusubukan? I-try mo kung malulula ka. Tanggalin mo unan. Lagay mo dyan sa inupuan mo. Ulat. Ha? Ang rin. Chairman yung tatay niya ron eh. Matagal na chairman sa Kalangayin. Mga kapatid niya, puro kagawad pa ron. Yung eskwelahan doon sa Kalangayin, tatay niya nagbigay niyo, mga kapatid niya. Anong pinagkaiba? Hindi ka nalula. Okay na. Okay na. Salamat. Yung kay ate, wala na sakit sa tuhod mo, te. Thank you kay Lord. Yan pa mo, madali lang yan, te. Sa sakong-sako mo, madali lang yan, te. Next. Good morning. Good morning po sa lahat dyan. Tita Morta Lopez. Shoutout dito sa YouTube channel natin kay Lolita Santos. Good morning po. Good morning ho, Apo Andy. Good morning din po sa inyo. Ano sa kanya, Nay? Balikat lang? Yung pigi nyo? Yung masakit yung pigi? Hindi. Tumayo kayo ng biglaan na hindi pa naayos siya sa formal bumalik yan, te. Tayo. Yung balikat yan, te. Madali lang yan. Yan ito yung sakit niya, nerves. Sa pigi. Yan masakit, di ba? Yan tingnan mo itong kabila. Susuntukin ko ito yung malakas. Tingnan mo. Walang reaksyon. Di ba? Wala. Pero ito, kung ito gaganunin ko, nagre-react. Nerves yan. Baka naman nagbubuhat kayo ng mga mabibigat. Kaya gano'ng kalaking apon nyo? 2 years. Dahil ibig sabihin, malaki siyang bulas. Ilang kilo? Mga 12? 17? Wow, bigat pala. Tapos ilang taon na kayo? 60 na si nanay, nagbubuhat pa ng 17 kilos araw-araw. Hindi naman araw-araw. Kasi pinapaglaro ko lang Apo, Andy, at asawa mo yan. Apo Andy, at asawa mo dyan. Kasama mo dyan. Hindi ko naintindihan. Nora Martinez, Ricky. Mega shoutout po. Maraming salamat dyan. Lahat po ha. Tandaan nyo, mag-healing water tayo. Mag-alas din ako doon sa Facebook page natin na original. Lahat po ng gusto nyo pumunta na po kayo ng March 21, 22, 23, 24, 28, 29, 30, 31. Kasi 10 araw po ako hindi kumakain. Simula po sa Lunes hanggang pagkabuhay ay hindi ako kumakain. Kaya wala tayong gamutan. Busy ako magbasa ng Bible, busy ako manalangin. Ang dami ko talagang pinagdarasal. Kaya umpisahan nyo na po pumunta. Huwag na kayo magtanong kung magpapa-schedule pa, basta pumunta na lang kayo. Pag lang pupunta na sa balot linggo, wala na kayo sapit na yun. Nerves na lang yan, Nay. Na bumuhat na naman kayo ng mabigat, Nay. Pigit. Wala reaction, diba? Wala na siya. Magcha-charge tayo ng energy mo, Nay. Akin ang tubig mo. Para palakasin yung physical mong katawan. Malakas na kasi yung energy mo, yung physical mo na ng katawan. Para bumata ka ng konti. Pero nagagalaw mo lig mo. Pero ito, iangat mo. Saan? Pitaan mo. Yan itong masakit. Maniwala kayo sa akin, matanda na siya. Binuhat niya yung apo niya, 17 kilos. Tapos sabay naglupas sa ilo sa pa. Lalo sumakit. Ito, isipin mo ito, kala mo, frozen shoulder to. Pero mali kayo. Malalaman mo kung frozen shoulder yan, pag ginano mo hindi gumalaw. Siya gumagalaw, malaki clearance to. Ito, ipitog na to. Yan umangat siya. Pero,
Kaya nagre-react ang mukha ni nanay, kaya pumapangit yan, yung ugat niya naiipit. Pero kung ibabali mo yan ng ganyan ng konti, tapos iniligo mo yan, wala siyang sakit, di ba, Nay? Pero pag nirelease ko to, binitawan ko to, tapos iangat mo, oh, masakit. Kasi yung ugat mo na naipit. Naintindihan mo na? Pero kung ibabalik ulit siya, Nay, tapos ibababa natin, walang reaksyon, oh. Oh, di ba? Walang reaksyon. Pero bibitawan ko to, Nay, tapos ibaba mo, yun, oh. Okay. Okay na. Alam mo na kung anong may diferensya niyan. Nagkamali ng buhat yan. Yung ugat kasi hindi siya makapaggalaw ng gusto. Pag inipit ko yun, iniikot ko, kahit igano mo siya ng gano'n, walang sakit. Pero pag binitawan mo siya, normal mo lang, gagano na din yung kami mo. Buhatin mo rin yung 35 kilos every day. Charge lang muna tayo ng physical mo na ha. Anong pangalan nyo? Rosemary? Oh. Okay. Yan ang sakit ni nanay. Bakit ba kami, no? Pag matanda na kami, tagapag-alaga lang kami ng apo. Ako hindi ako papayag. Di baling pipingin lang ako, pero yung maghapon ako mag-alaga, ayoko. Hindi ako makakalabas. Gusto ko sa isang linggo, sa best ko lang siya makita, para namimiss ko. Pag araw-araw, nakikinig na ako, hindi ko na siya mag-imiss yan. Nakaka-stress na. Nakaka-stress na yung araw-araw kapalit ng pampers. Wala sa ko yung pwet niya. Palit yung nagawahan mo. Paspasin mo muna, Nay. Para magkaroon, huwag mo na itong galawin, ito na lang. Kaliwetin mo. Para hindi ka masaktan sa ugat. Naipitan niya ng ugat si nanay. Mamaya, mawawala yan. O siya, charge lang tayo ng nos. Paspasin mo na ng paspasin, Nay. Para magkaroon ka ng lakas ng katawan. Charge lang tayo ng konti. Konti lang naman yung charge natin. 3 minutes lang ito na tapos. Wala pang 3 minutes sa charge lang tayo ng konti. Yan ang masakit ni nanay. Hindi, paspas, Nay. Hindi lahat. Dahil ng kilikili. Sige, lahat. Mamaya, tatanggalin natin yung ipit na ugat ni nanay. O, Evangelista, Evelyn Santos Alba. Mega shoutout sa'yo. Akala ko ba magpapagamot ka kay Sally? Evangeline Santos Alba. Kaso, huwag ka na pupunta muna rito sa 21, 22, 23, 24, 28, 29, 30, 31. Oh, yan ang sakit ni nanay. Ibaba mo na yan, Nay, para mano, ugat yan eh. Mamaya ma-dislocate pa yung ugat. Alam ko na yan kung nasan yung ugat na ipit mo. Apo, antay ko lang hindi na siya nagkasakit. Pero may bigat pa yung buong katawan ng mabigat pa rin yung katawan ng katawan. Pag hindi na po nagkakasakit, kailangan niya na po ng alignment. Ito nga si nanay, walang sakit pero naipitan ng ugat eh. Kinay, paspas, sambatin mo si Papa Jess para mag-charge yung buong katawan niya, Nay, pati balakang. Helen Mananis. Wala po ko sinabi po po eh. Wala ba? Ay, sabi kasi ni Sally, naririnig ko siya na pupunta ko kayo rito. Ganun ba? Okay. Pa-shoutout po sa Aguinaldas 95. Masaya si nanay, tawa ng tawa, yung nakadilaw. Sumakit yung kamay ni Buddy. Napili niya ako, nagbalik. May pilay ka dyan? Oo, sa wala siya. Ano may pilay mo? Yung kamay mo? Tapos sinabi mo, dapat gumawa na tayo ng bicycle dyan. Humingi ka kay ate ng pambili. Gamot. Okay na yan. Binalik ko lang. Pero ano pa Hindi rin niya nga magaling yan eh. Tita Bora, mega shoutout po. Good morning po, Apo Andy. Good morning po sa inyo lahat. Nora Martinez, mega shoutout. Shoutout sa inyo lahat. DY, good morning po. Lolita Santos, mega shoutout po. Okay, nanay. Charge. Pigit, nanay. Pigit. Kinarge ko na yung katawan mo, nay. Bilat naman, nanay. Inom.
Magsisimula kami dito ni nanay. Ito, masakit-sakit dito eh. Iiyak talaga to si nanay. Tingnan natin. Step ulit tayo. Relax lang na ha. Naalala mo kanina na hinga. Sige pa. Tama na. Hindi kaya. Tama leg. Dito ka na. Tama. Summer. Ha? Ano summer? Wala. Kasi malaking bato. Straight line. Patas ko na. Relax pa. Normal lang eh. Malaking buhay na bato yata ito. Oo. Hinga na eh. Hinga. Hinga. Tulak yata. Huwag na ganyan eh. Hinga lang. Hinga lang na. Hinga. Lami naman. Hinga pa. Hinga na eh. Oo, tama na. Hinga. Kasi ikaw. Balik tayo sa normal. Ibo ka na ibo ka. Hinga pa. Hinga. Normal lang. Kung Sige nasa pa. highway, tapos diligo ka muna. Huwag mo galawin, Nay. Yung highway, tapos tayo ko. Hinga pa. Naku, ayaw pumasok. Tapos may tindahan. Ayaw pumasok. Okay. Straight. Tayo. Boss! Punta doon na. Last na. Todo. Pabulong ba ito? Oo, hinga na. Ano kasi yung salita din mo? Hindi naglalakad. Ngayon naglalakad na, ito naman ang sumakit. Aroy, Tingin na diretso na. Masakit sa tunay ha. Ang trabaho mo lang na hininga. Huwag kang nagkamo lang hininga na normal lang. Huwag kang matins. Huwag kang mag-relax. Relax lang na relax ka lang, Nay. Para mo lang, Exhale ka lang, nakita Nay. ka po mo, titigan mo ako manay. Titigan mo nay. Titigan mo nay. Yun. Yun. Hinga nay. Imagination. Relax lang ulit nay. Pagtitig, aray. Oh. Wala na nay. Oh, di ba? Oh, normal na pa tay ha. Kalin-kalin mo. Oh, hindi na nakasibangot nay. No, pili-pili mo na yo. Oh. Oh, wala na nay. Tingnan natin. Diretso lang. Oh, yung papapasukin na lang natin dito nay ha. Natanggal na natin dito. Dito yung kanina ayaw pumasok eh. Hindi. Relax lang nay. Relax lang. Huwag mo na ba na nay? Yung, pumasok na nay. Pasok pa nay. Relax pa nay. Hinga, Nay, hinga. Hinga nay. Hinga. Hinga! Baka matay ka na, hindi ka na huminga. Tingnan natin. Normal ulit na. 1, 2, 3, 5, 100. Tapos na. Pumasok na na, di ba? Nasopin mo muna na. Hindi pa yung tapos na. Inuna ko lang yung pinakamahirap. Kasi kanina kapag gano'n ng gano'n eh. Okay, masarap pa ba? O, ikaw na mag-angat mag-isa. Hindi ka nakakalakad dati, Nay. Bakit hindi ka na makapagsalak? Sige. Tulungan mo muna siya, Nay. Wala pang power na, Nay. Hindi, tulungan mo muna, Nay. Wala ka na gano'n. Nay! Yan. Hello! Hello! La. Papasukin mo muna yung dugo niya. Matagal pumasok na yung dugo, mas sobrang ipit. Pero wala na sakit. Oo, wala na. Antay mo lang yung dugo na yung pumasok. Paluin ko lang ito, Nay. Kailangan lang yan shockwave lang na eh. I-wave lang natin yung mga dugo. Buhat yung muli yung apunay. Sige, gano'n muna natin. Hindi pa na gano'n po. Wala. Balik ka ulit sa normal. Okay na yan. Naibalik na yung ugat mo. Ayaw lang hindi pa gumagana yung dugo mo. Normal mo lang na eh. Ano? Antay mo, gumagana na, di ba? Antay mo mamaya. Pag nakapagpahingi mga 50 minutes lang na yan, angat na yan. Kasi yung dugo mo, wala pang garaw sa ugat mo. Papabalik niya lang. Ayaw mo na, syempre. Sa't wala na sakit, okay na yan.
Pagtulungin mo nga, Nay, ganun mo muna, chart. Teka lang. Ipit mo yung kamay mo, Nay. Tapos buhatin mo siya. Sige, diretso. Walang sakit, no? Yangat mo. Sige, Nay. Diretso lang, diretso. Wala na, Nay, no? Dislocate ka. O, dislocate mo yung buto niya doon sa taas. Yung ugat niya naipit, tapos na-dislocate ba? Kaya i-general yan, Nay. Takot lang ko na eh, kaya pag dito, maangat na eh. Ito, sa'yo, no? Tatakot ko na saktan na eh. Angat mo na eh. Ikaw mag-isa. Ayun mo na eh. Ayun mo muna. Yan. Tapos gano'n. Diba? Kung ginano mo masakit, ano mo? Sige, angat. Wala ko. Wala ko yun ako. Hintayin mo lang muna konti. Angat. Relax mo lang. Inhale. Inhale, Nay. Inhale, Nay. Ngayon, ano pinag-iba, Nay? May power na. Oh, meron na. Angat mo na. Oh, di ba? Nagkakaroon na ng power. Oh, ayan na. Malapit na. Ayan na. Kanina, ganyan lang, di ba? Ngayon, nagkakaroon na yun ng power. Antayin mo lang gumana yung dugo mo, Nay. Di pa yan tapos, Nay, kasi general pa yung likuran mo eh. Ipit pa sa likod niya eh. Ganda. Ay, ganito. Yan. Sobrang ipit ng ugat ni nanay, kaso dislocate pa ng ano. Tapos buhatin mo, mamaya pag uwi mo, buhatin mo agad yung apo mo, ha? Huwag mo muna pagpahinga ng ano, ng 24 oras, basta buhatin mo agad yung apo mo. Kapag bilutawan niya, Nay. Oo, lumala na lumala. Ang bigat yun, 17 kilos. Bilutawan, Nay. Ingat. 2 years old pa lang. Chubby-chubby yun. Mabigat pa yung kay ate pag lumaki. Ano nangyari, Nay? Pagkatapos ng paa, kamay naman. Baka kailangan niya, ulo na naman. Hindi ka Dami. makalingon. Babalik ko na si nanay after ano, 6 months, iba naman na sakit. O, di ba? O, ayan na, gumagana na, no? O, wala na sakit, no? O, konti pa. O, umangat na. Anong iba? Anak. O, ayan na, o, di ba? Ano pinag-iba? O, wala na. Happy ka na. O, paalam ka na rito sa vlog natin. O, wala na sakit. Doon na lang sa balakang, Nay. Tapos. Di pa yung tapos, Nay. Wala na taga, Nay. Igano mo naman, Nay. Tingnan ka lang siya. Diretso. Harap dito, Nay. Dito ka muna marap. Tapos tingin ka sa TV, Nay. Ganun ka. Masakit? O, kaya na. Oh, hindi na. Okay na. Siyempre may content pain pa yan. Oo, may konti yan. Hindi mawala yan, Nay. Ikaw naman. Siyempre, ikaw kaya naipitan ng ugat na dislocate pa. Anong gusto mo, magic? Yung iba nga yan, lalagyan pa yan ng ano yun. Sa doktor, lalagyan pa yan ng ganyan. Banig para hindi na muna makapagpahinga siya. Ipit ugat yung mabuti yan eh. Dinala mo agad yan dito eh. Kung tumagal-tagal pa yan ng mga ayos dahil sa buwan, Nay, nako. Katakot-takot na iyak ang mangyayari sa'yo. Ayun, Nay. Tumayo ka, Nay. Wala kang peras yan eh. Kasi angat mo mag-isa. O, di ba? Nakaupo ka eh. Di okay na, Nay. O, paalam na po sa lahat ng nanonood dyan. Mega shoutout. Thank you so much. Nagabataan si nanay. Yung isa si ate, wala na. Nagmamartis na. Nagaan ka rin. Susunod, Nay. Ha? Nagmamartis na yun. Magaling na eh. Tapos, Nagmamartis na. Maraming salamat sa iyo, Sir Raimundo Gian. Maraming salamat po. Ang gamutan po natin sa YouTube channel ko. Ito, naka-live po ako. Facebook page natin na bago. Nag-announce na po ako kapo. Nag-live na, nag-post na po ako ng video doon. Ang gamutan natin ay March 21, 22, 23, 24, 28, 29, 30, 31. Yan, 31. 29, 30, 31. Ang gamutan po natin ay April 11 na po susunod. Lahat po ng gusto pumunta dyan, kahit hindi po kayo naka-schedule, pumunta na lang kayo. Gumamit po kayo ng Google Map natin, Waze Up. Ha? Pabalik? Magaling na yan eh. Boses niya. Naalala niyo kailan kung saan babalik? Yung doktor na nagsabing babalik yan eh. Kaya hindi yan bumabalik. Kasi yung spine stroke niya, hindi siya na-alignment. Kaya di ba sinabi sa'yo ng doktor,
babalik yan. Totoo yung sinabi ng doktor. Kung wala kang sapi at kung maayos ang galaw ng ugat mo, talagang babalik yan. Kahit hindi na siya bumalik, babalik na yan kasi kaya lang hindi yung bumalik, nag-aantay siya ng walang kahadlang, ay walang katapusan. Ikaw pa naman na ipita lahat ng ugat. Alam mo naman, may stroke kapag may stroke, mahina lahat ng ugat. Magkakaroon niya ng boses. Ang iminom lang yan, mga salabat, luya-luya. Bawasan, kung naninigarilyo siya, bawasan. Kung umiinom siya, bawasan. O, di wala. Salamat lang. Salamat. May makinig sa inyo. O, maraming salamat po ha. Thank you so much. O, lahat po ng gusto magpagamot. Magandang tanghali po, Apo Andy. Mega shoutout po. Diyan po. From Ate Rose and Ate Terry. Ate Terry. I'm here, Canada. Si Ate Rose pala to. Saka si Ate Terry. Here is Canada. Mega shoutout pala sa inyo, ate. Bakit parang iba yung mukha nyo? Rosalinda. Si ate pala to. Si Ate Rose. Mega shoutout sa iyo, Ate Rose. Saka kay Ate Terry. Maximo. At shit. Siya pala nagbigay ng NMAX ko. Salamat po. Salamat. Wala na sakit eh. Wala na po. Salamat po. Thank you so much. Bye-bye. Tapalik, ano lang yun eh. Dislocate. Mega shoutout. Siya pala yung nagbigay ng ng iPhone 14 Max. Shoutout sa inyo dyan, Tete Rosalinda, Ate Terry Maximo. Ate Rose. Mega shoutout po. Thank you so much. Maraming salamat po ha. Mag-ingat kayo dyan kung saan kayo sulok ng mundo. Magdasal na kayo na mahal na araw. Magdarasal tayo, puro hingi tayo ng tawad. Huwag kayong hiling, pagkabuhay na ni Papa Jesus. Huwag niyong hilingin na magswerte at buhay niyo. Alam naman ni Kristo, lahat ng tao gusto maging swerte buhay. Malayo tayo sa panganib kasi may darating na dilubyo. Kaya turuan niyo na po yung mga anak niyo magdasal. At mag-ingat po sila lahat kung saan sila pupunta. Magandang umaga po ng Biyernes po from Isabela. Mega shoutout po. Pupunta kami Isabela. Isabela. It's coming. Maglalay ako sa Isabela. Bye-bye po. Thank you so much. Bye-bye. Umalis na po yung mga nagpagamot. Thank you. Bye-bye. Maraming salamat po sa lahat. Lagi po tayo magdasal. Thank you so much po. Patayin ko na po ha. Hindi ko po narinig yung pangalan ko eh. Umaano pa si Simple, si Lau. Mega shoutout po. Shoutout dyan pala kila Tita Tess. Happy birthday, Tita Tess, Tita Jai. Shoutout dyan sa Canada, Amerika. Shoutout din pala kay Ate Carmen Caballero Darts, kay Ate Norma Caballero, kay Ate Terry Maximo, at saka kay Ate Lourdes, Ate Amy Tayag. Custodio family. Mega shoutout po sa inyong lahat. Shoutout sa nabigyan na akin sa iPhone 14 Max. Shoutout sa nabigyan ng NMAX. Ayaw niya taga sabihin pangalan niya. Thank you so much po. Bye-bye. Bye-bye po sa inyo. Maraming salamat sa inyo, Sir Imundo Gian. Yan. Prada, mega shoutout din. DIY, Ricky, Nora Martinez, Lolita Santos, mega shoutout po sa inyo lahat. Shoutout sa lahat pang nanonood dyan. God bless all. Kaya tandaan nyo po yung paggagamot ha. Ay, hindi pa tapos yan si nanay. Iupo ka muna dyan. Tatapusin ko pa yung balaka mo na. Saglit lang na matrabaho yan. Bye-bye po. Thank you so much. Bye-bye. Sa linggo, nasa kami? Nasa Isabela kami. Pagkabuhay po ni Papa Jesus, kung sino man po dyan na nakakalam ng magandang dagat dyan sa ano ba ito? Pangasinan. Yung may dagat po dyan sa Pangasinan o kaya sa may Sambales. Kailangan ko po maligo ng dagat para ipagpag po lahat ng mga sakit ng mga pasyente. Kailangan ko po magdasal at mabautismohan. Kahit lagpas ang pagkabuhay ni Papa Jesus, kahit hindi po sa April 9, araw ng kagitingan sa pagkabuhay ni Kristo, kahit po sa April 16, pwede po yan, April 16 o kaya April 15. April 15 kasi ang pagkabuhay ni Papa Jesus, linggo linggo ng pagkabuhay ng April. Kahit sa April 15, 16,
Diyan ako maliligo ng dagat. Wag na yung ano, wag na yung maraming maliligo sa dagat. Mahal po ang bayad ng cottage pagka pagkabuhay. Siksika ng mga tao. Gusto ko magdasal yung time team lang, yung kahit konti lang yung tao. Yan. Sana kung may nakakalam diyan yung dagat na yung dagat na hindi malalim, yung malayo pero ano, wag yung biglang gumagana yung dagat. O yan, maraming salamat po ha. Dito po sa Ilocos, naku malayo po yan. Pagdating na lang ni Tita Chay, maraming salamat po. O, pagdating nila Tita Chay, pupunta kami ng Ilocos, maliligo kami ng dagat. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat ha. April 15, 16 po yan. Busy pa tayo sana eh. Good morning Sir Rada. Pagtayin ko na po ha, kahit saan po, sa Pangasinan. Apo, magandang beach dito. Mabuti. Sabi nga dyan, sa beach dyan sa Pangasinan, sabi ni Sir Imundo, maganda talaga dagat dyan eh. Bigyan mo nga kami location dyan, Sir Imundo Gian. Malapit-lapit lang ang Pangasinan eh. Ilang oras lang, tsaka wala pang traffic, wala pang ganong huli. Ano sa kanya, Nay? Sikmura? Sa may baba ng puso nyo? Ano siya? Matakas na yata. Ha? Sino kasama niyo, Nay? Nasaan siya? Babae siya, lalaki? Manugang nyo? Taga saan kayo, Nay? Payatas, Quezon City? Shoutout nyo na, Nay, bago natin patayin. Shoutout, Nay, sa mga taga Payatas, Nay. Yung dito mo, Nay, ang maghihilot niya, Nay, si Sally, Nay. Ang trabaho namin dyan, Nay, ayusin ko lang ito yung mga ugat niya, Nay. Kasi yan dito yan, Nay, malapit yan dyan sa maselan yung bagong katawan na ayusin niya, Nay, iangat, ha? Kasi pambabae na yan, Nay. Maselan ng bahagi ng katawan ng tao yan, Nay, ha? Pero yung sa likuran mo, kaya ko pa yung trabaho, eh. Ano ba yung nangyayari doon sa puso niyo? Masakit? Parang ano? Baka nagbubuhat pa kayo ng mabigat, Nay. Dati anong trabaho nyo? Yung bata-bata pa kayo? Nag-aararo? Yung bugal-bugal nyo, bumababa siya, hindi? Pero bumabalik siya sa pagtaas, hindi? Doon lang siya sa may pinakabungad. Hindi sa pinakasentro ng ano nyo, ha? Sa may berta nyo. Masyadong mababa yun, Nay. Kailangan siya iangat, Nay. Kaso, hindi na ako nag-aangat ng mga ganyan, Nay. Simula nagkaroon na ako ng asawa kasi dati gusto ko lang tumulong kahit anong nagpapagamot sa akin, masaya na ako. Pero binigyan ako ng lihim, ano ba tawag ito? Yung inano ni Papa Jesus na ito lang ang dapat mong galawin. Kasi ang mga tao sa mundo ay marumi ang kanilang mga pag-isip. Kaya si Sally, swerte ka nandiyan. Kaya nabarak si Sally. Pero i-adjust ko muna yung likuran nyo. Sige. Okay na, Nay. Ano mo, naangat mo na. Angat pa yan, Nay. Nangangawit lang yan. Maraming salamat po. Thank you so much. Bye-bye po. Bye-bye. Ligaya, Di Malpli, Dagupan, San Fabian, po, Apo. Sige, i-message mo ako. Alam mo naman yung ano ko eh, i-message mo siya, Lucinda. Tapos, picture. Ano mo doon sa computer, ba yung anak niyo po, Sir Raimundo Gian, ano po yun? Yung, tagba dito yung, magaling siya sa computer, tapos yung view kung saan ako pupunta. Titingnan ko lang ha. Maraming salamat po, bye-bye. Thank you so much, bye-bye po, bye-bye. Thank you na ha. Mamaya naman tayo mag-live.